Ayaw mag-film sa amin. Ginagawa mo. Kabukid eh. Kabukid eh. Oo. Sabi namin. Okay kayo. Saan na kayo? Ano ba? Okay kayo? Tama. Ano ba? Ha? Ano ba? Okay kayo? Ay, okay kayo. Time check is already 5:11 AM. So, parang ligo kasi nakasimul ang ulan kagabi. Kids RSMRC bagong. A few moments later. The Converse repeats, and the way she looks at me, no one does it better, I swear. She wears her hair down, makeup, she don't even need that stuff, taking pictures everywhere. And I would fight, I would run, I would fly into the sun. Cause I never met a girl like you before. You don't think you're perfect, but you're everything I want and more. And I'll try to make you mine, cross my heart and I hope to die that I never met a girl like you before. I've never met a girl, never met a girl like you before. But if I told you you're the one, would you take my hand and run into the night? Baby, let's run. Baby, let's run. Cause I never met a girl like you before. You don't think you're perfect, but you're everything I want and more. Please subscribe Motovlogs Vlog. Dito po kami ngayon sa Magnaga Waters. Team natin. What's up mananap? Putang ina mo. Ginagawa mo. Boss Vince. Ayan o. Ayan o. Gisig ka sa lang malakas. Gisig lang. Dito naman tayo ulit. Kita natin sila. Hi guys, hi guys. Oh? Ay naman kayo dyan. Shoutout daw, shoutout. Hello. Shoutout. Yan, yan na naka-block. Yan yung sponsor namin. Call, ay isa call. Wait them, oh. Busy daw sila, busy daw.
Sana may mang libre. True, ano kayo? Ito ba yung price namin? Hello, Pap. Sa mga RSMRC dyan. Join na kayo dito. Please subscribe. Please subscribe and click the bell. Motopop Vlog. Punta natin yung Davao chapter. Ay mga kol, Davao chapter mo. Davao chapter. Ha? Kol, Davao chapter mo. Ang RSMRC ko natukod na ni siya year 2018. August ni siya, August 12 no. So kaning kuan gol, kaning RSMRC basig mi. Natingala mo nagsugod siya 2018, basig kaingon mo nga 2018 pa rin nga. Nganong karon pa din na chapter. So nganong dugay mi nag chapter sa club na mo gol. Kay tungod i-build sa namo ang among kanang strong kumbaga relationship sa each member. So bago man gud mi magkuan, sige pa mi og kanang ginakuan pa ng meeting, ginakuan pa namo ang kanang mga member kung sa yung mga batasan nila. Kay lisod man gud ta magpupudog chapter kung dili na to swito ang mga member. So bago ta mo tabok sa pikas nga lugar, itoon sa nato atong mga member. Para sa inyo kol, kamo mga nagtugod og chapter, bago mo magkuan, itoon sa inyo yung member kung sa mga batasan nila, kung saan nyo pag-adjust, para at least maging solid ko na inyong chapter. Para sa mga, since 2018, makaingon dyan may nga solid na mong grupo. Kay nakasabayan, daghan namig nakasabayan nga grupo, na karon nga bugag na. Makaingon ang uban sa mga nga gamay ra man ugod wala siya nga sa mga sa una among una nga wala dili issue sa mga ang gamay ra. Ang importante mag-rights mi kung pila mi nag-meeting, pila mi ka member mao kun mi nag-rights. Dili man gud na importante ang grupo nato padaganay. Ang importante kung unsa mo kasulit sa isa ka grupo. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. What's up, mananap? Ano na daw sila daw? Oh, tama kol. Wala. May lang po. Dire na punta sa amin. May mga talaga nila guys. Subscribe mo. Ayaw magpinsan eh. Ayaw magpinsan eh. Kabukin eh. Kabukin eh. Oo. Nagpinanin ko. Katrok. Okay kayo. Asa ko si kayo? Ano ba? Ha? Ano ba kayo? Ay, okay kayo. Putok, ina mo ginagawa mo. Okay kayo? Oh, baka magtao. Uy. Ay, gol. Gol, alay sa gol. Ay, watch out, pinang pigamati talaga niya. Tagamati. Dito, kaya maklaro.
Oh, watch out nung nakamati guys. Mati. Yeah.